The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At isang magandang hapon sa iyo, Nomer Corporal. Yes, partner. At magandang hapon din sa'yo. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Eto mga ka-aksyon, kung inyong maalala, nitong dalawampu lamang ng Pebrero, dumulog sa ating programa ang magpinsan na si Vilma Siruma at Dennis Siruma upang manawagan sa kanilang nawawalang pinsan na si Billy Siruma. At 6 na araw matapos na ipanawagan ito, na nakatanggap kami ng isang magandang balita na nakita na at nakauwi na si Billy sa kanila. Ngayon ay kasama na ni Dennis si Billy sa Cavite at makakausap natin sila ngayon. Magandang hapon sa inyo, Dennis at Billy. Hello sir, magandang hapon po. Opo, kamusta ka na, Billy? Ayos naman po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin ano ba yung nangyari sa'yo at isang buwan ka na rin daw na nawala at hindi makontak ng inyong mga kamag-anak? Naghahanap po ako ng trabaho. Bakit mo naisipan na iwan yung cellphone mo para makontak ka ng pamilya mo? Sisira na rin po kasi yung cellphone. Okay. Pero naisipan mo na ba na mag-contact sa pamilya mo or dun kay Dennis para naman malaman nila kung nasan ka or anong kalagayan mo dyan? Opo, may tao po akong nilapitan para po makontak sana yung pinsan ko. So ano daw yung ginawa mo doon? Nag-ano lang po ako, naglakad-lakad po para po maghanap ng trabaho. Pero nakahanap ka naman, sir. Opo. Oh. So kailan mo naisip na bumalik na ng Cavite? Sa Cavite po ako nagtrabaho, sir. Sa Cavite ka rin. Opo. Sa isang buwan saan ka na nuluyan? Sa Barlita po. Oh. Machine shop. So paano mo nalaman na pinaghahanap ka na pala ng pamilya mo? Nung ano po ako sa trabaho ko po, naki-open po ng Facebook. Doon ko po naalaman na pinaghahanap po ako. Okay. Magandang hapon sa iyo, Billy. Magandang hapon din po. Okay, Billy, totoo bang nagpaalam ka lang na uuwi ka ng Bicol sana? Anong nangyari? Opo, ma'am, nagpaalam po ako na uwi na po ng Bicol. So nagpaalam ka na uuwi ka ng Bicol. Natuloy ka ba? Hindi po. Okay, so... Kasi po, Mhm. ang plano ko po maghanap ng trabaho po. So, hindi ka natuloy papuntang Bicol dahil ang plano mo maghanap ng trabaho. So, bakit ka ngayon bumalik ng Cavite? Ano po yun, ma'am?
Bakit ka ngayon bumalik ng Cavite? Kinuha po ako ng pinsan ko po. Pero alam mo bang pati yung nanay mo ay nakausap namin at labis ang pag-aalala sa iyo sa loob ng isang buwan sa loob ng isang buwan ka kasing nawala at wala ka man lang contact, wala kang hindi ka nila makausap. So, alam mo ba na yung nanay mo ay talagang nag-aalala sa iyo? Opo, ma'am. Nakita ko po nung sa video po. Opo. Billy, Kahapon po. oo. Billy, sa edad mo na, ilang taon ka na nga? 27 po. 27 years old. So, nung ikaw ay hindi makakontakt sa kanila, wala silang informations, patungkol kung nasaan ka, may ginawa ka bang ibang paraan or gumawa ka ba ng pwede mong gawin para naman ay makapaabot ka sa kanila ng impormasyon na ikaw ay nasa mabuting kalagayan? Wala pong kasi, wala pong anong maanuhan po ng cellphone. Pero alam mo naman yung number nila, meron kang number nila sa pamilya. Nangilapitan po ako ng isang tao para po makontak po sana yung pinsan ko para po ano po ako dun sa trabaho na po sa Okay, Bulacan so po. sa madaling sabi nito, Billy, habang ikaw ay pinaghahanap ng iyong pamilya, ikaw ay meron namang nahanap na trabaho. Opo, ma'am. Okay, so ibig sabihin, maayos naman na nakakakain ka sa araw-araw. Opo. Okay. So ayan partner, sa katunayan, nasa kabilang linya ng ating telepono si ang nanay ni Billy na si Glenda Siruma. Magandang hapon sa iyo, Nanay Glenda. Magandang hapon din po, sir. Opo, ito yung anak mo. Nasa maayos daw na kalagayan. Anong masabi mo at nakausap mo na ba siya? Opo. O, anong sinabi daw sa iyo? Ano yung naramdaman mo na nasa mabuting kalagayan pala si Billy? Mahina po ang ano niya, ang salita niya kasi parang iiyak siya pagkausap ko. Opo. So ang pinaka-importante nito, Nanay Glenda, kung ano man yung naging emosyon mo nung mga panahon na hindi mo pa nakakausap yung anak mo, at eto ding si Billy, yung emosyon niya din, parang kinokontrol niya kasi sabi mo nga, baka umiyak. Pero ang pinaka-importante nito, Nanay, kampante na po yung kalooban po ninyo na nasa mabuting kalagayan po itong anak ninyo. Opo, ma'am. Oo. Kumbaga partner, na bunutan na ng tinik Oo. yung Ano puso po, ni Nanay, nanay. yung una niyo pong napag-usapan nung nakausap mo po itong si Billy? Sabi ko, bakit saan ka ba pumunta? Parang Opo. hindi siya makatulog, ma'am. Opo. Noong mga panahon po, Nanay Glenda, na hindi niyo po nakakausap itong si Billy, ano po yung pumasok sa isip po ninyo? Ang nasa isip ko po, negative po. Nakakako na ano na siya. Wala na siya. Opo. Kasi hindi ko na naman kung nasaan siya. Opo. Kung ang iniisip niyo po kung napano na po yung anak ninyo. Opo. So nababanggit niyo po, Nanay, na ngayon po ay kampante na po yung isip at kalooban po ninyo dahil nakausap niyo na po itong si Billy. Opo. Opo. Nay, nakikinig po ngayon si Billy. Ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? Gusto niyo po bang umuwi na lang itong si Billy dyan po sa inyo? Ay, sinabihan ko kung gusto niya pong umuwi. Ano Sabi po? ko sa kanya, umuwi na lang. Sabi niya, magtatrabaho daw po siya. Opo. Nay, nakikinig ngayon si Billy. Ano po yung bilin niyo po sa kanya? Bili, magpakabait ka na din sa trabaho mo. Pag inanuhan ka, pag nagsalita ang mga pinsan mo, na hindi naman ikakasama mo, huwag kang aalis dyan. Diyan ka lang. O, ayun. Makinig ka lang sa mga pinsan mo. Opo. Tapos kunwari, kung uuwi na talaga ng Bicol, dumiretso na ng Bicol. Opo, umuwi na siya. Opo, Nanay Glenda, ito po bang si Billy ay unang beses niya lang na ginawa po ito sa inyo na talagang todo-todo po yung pag-aalala po ninyo sa kanya?
Opo, ngayon lang po. Opo. Balikan natin si Billy. Ano, nanay, makinig po kayo. Billy? Hello, Billy? Hello, Billy? Po, Napakinggan mo itong si Nanay Glenda, yung nanay mo. Ano yung plano mo ngayon? Dahil ang gusto sana ni nanay ay umuwi ka na, kaya lang dahil gusto mong magtrabaho dyan, ang sabi ni Nanay Glenda, magpakabait ka na lang Magpakabait. daw. So, ano yung masasabi mo? may pasensya na po kung nag-alala po kayo. Di po ako nagpakontak sa inyo kasi wala po akong gawa po ng walang cellphone. Opo. Opo. Meron ka na bang pamilya, sariling pamilya, Billy? Wala pa po, ma'am. So ikaw ay binata. So ngayon, syempre nag-aalala itong si Nanay Glenda dahil ikaw ay binata, wala ka namang ibang pamilya. So natural sa isang nanay ang mag-alala sa kanyang anak. So siguro na, Billy, wag mo na lang uulitin na wala kang komunikasyon or hindi ka tumatawag kay Nanay Glenda. Hello, Billy? Po, Yan. Sabi ko, wag mo na lang ulitin na wala kang komunikasyon or hindi ka tumatawag kay Nanay Glenda. opo, ma'am. Yun, may spokesperson itong si Billy. Pero Billy, okay naman yung nakuha mo ngayon na trabaho. Okay naman yung pasahod. Okay naman po. May kwento mo ba nung una mong trabaho meron kang nakaalitan o problema dun sa una mo kaya umalis ka? Wala naman po. Okay. Okay. So ibig sabihin, mas okay ka na dyan sa trabaho mo ngayon. Ang pinaka-importante nito, Billy, sana ito ay magsilbing leksyon Leksyon. din sa iyo dahil hindi ka nag-iisa sa buhay, meron kang nanay na nag-aalala, so importante na dapat ay open yung komunikasyon ninyo para naman syempre yung nanay mo ay hindi mag-alala sa iyo. Billy, tama? Opo, ma'am. Okay. Nanay Glenda, maraming salamat din po sa inyo, Nanay Glenda, at relax ka na, Nanay Glenda, dahil nasa mabuting kalagayan itong si Billy. Opo, ma'am. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang pamilya sa Naga City, labis ng pag-aalala sa kanilang nawawalang kapatid. Ang panawagan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot.
Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang imuya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon mula sa Naga City, Camarines Sur. Isang lalaki na naman ang nawawala. 5 araw na raw hindi mahagilap at makontak ng kanyang pamilya. Ang panawagan ng kapatid na si Maria Cristina Bodoy. Panoorin po natin ito. Ako po si Cristina Bodoy. Lumapit po ako sa tanggapan ng Tabang Ora mismo pang manawagan patungkol sa nawawala ko pong kapatid na si Mark Chan. Umalis po siya simula noong February 20, Huwebes, nakaraang linggo pa po. Bali, 5 araw na po ngayon. Ang suot niya po ay itim na jersey na may numerong 08 at brown na short. Isuot din po siyang sombrerong itim. Katataman lang po yung katawan niya. Maputi po siya. Nakaitim na tsinelas din po yung suot niya. So wala po siyang dalang kahit ano, kahit cellphone, kahit wallet. Para naman sa'yo kuya, pwede dyan, panganay naming lalaki, sana umuwi ka na. Miss ka na namin. Tsaka yung girlfriend mo nag-aalala din, mga magulang natin. Si papa hindi siya pwede ma-stress. Si mama hindi nakakatulog. Sana kung nasan ka man, mapanood mo to, makita mo to, umuwi ka na. Ano yung problema mo pag-uusapan natin? Gagawa natin ng paraan para masolusyon. Yan mga kaaksyon ang panawagan ni Maria Cristina Bodoy. Magandang hapon. Nasa linya ito si Cristina. Magandang hapon. Magandang hapon po. Okay. Cristina, ano yung buong pangalan ng kapatid mong nawawala? Mark John Murillo po. Mark John Murillo. Eto ba si Mark ay may asawa at mga anak na? Wala pa po. Single po. Okay. So, tama, no? Nababanggit mo kanina sa panawagan na pati yung girlfriend ay nag-aalala na din. Yes po. Oo. Meron ka ding nabanggit na kung merong problema, pag-usapan ninyo. Sa tingin nyo ba, isa sa mga rason kung bakit umalis or hindi nyo mahanap ngayon itong si Mark ay meron itong dinadalang problema? Sa akin pong pagkakaalam ay mayroon po siyang kinikimkim sa kanyang sarili, problemang pinansyal. Ngunit hindi pa po namin ito lubusang napapag-usapan gawa ng hindi nga po siya marunong mag-share ng kanyang mga hinaing kung may problema po siyang pinagdaraanan. So etong kapatid mong si Mark, hindi talaga to pala share sa inyo ng problema? Hindi po. Okay. Ano ba yung last na napag-usapan nitong si Mark? Bago pa man ito umalis or hindi nyo na makontak? Yung last po kasi is yung namatay po yung lolo namin. Bali po ang napag-usapan namin is may plano siyang mag-loan. Hindi ko lang po alam kung ano yung purpose niya, pero ang sabi po sa akin ay mayroon po siyang dinaramdam na sakit. Ngunit hindi nga po namin mabatid kung ano iyon dahil po hindi nga po siya na marunong magkwento. Okay. Cristina, aside dyan sa binabanggit mong problema sa pera, meron pa ba kayong ibang hinala kung bakit umalis or nawawala itong si Mark? Sa ngayon po, ma'am, wala naman pong iba. Maliban na lang po kung may nakwentuhan po siyang iba. Kaso po lahat po ng kanyang kaibigan ay amin na pong nakausap. Opo. Ma'am Maria, sa pagkakalam niyo po, sino po yung huli niyang nakasama nung bago ito mawala? Yung kanya pong kasama sa apartment, kanya pong girlfriend. Okay, so nagpaalam ba ito sa kanyang girlfriend na kung saan siya pupunta? Bali
Bali po, nung umalis po siya, hindi po siya nagpaalam. Tulog po ang kanyang girlfriend nang siya po ay umalis ng apartment. Okay, so ibig sabihin, base rin sa kanyang partner, meron bang napansin ito na merong kakaiba sa galaw bago ito mawala or umalis? Nung araw po ngayon, nung Webes, nung February 20, wala naman daw po siya napansin kakaiba kasi masaya pa naman daw po sila nung sila ay nakumain ng agahan. Dagdagan ko lang, partner, no? Kasi binabanggit ni Christina na umalis itong si Mark habang natutulog yung kanyang partner. So meaning to say, posible na talagang plinano nitong kapatid mo na si Mark itong kanyang pag-alis. Posible po nga ganun po, ma'am, kasi nga po, wala po siyang planong sabihin na siya ay aalis at maglalakad-lakad na po, ganun. Opo. Parang wala po siyang nasabihan talaga, kahit anong clue. Wala po kaming alam kung ano talaga yung pinagmulan ng kanyang mga dinaramdam na problema. Okay. Wala kayong clue kung ano yung dinaramdam na problema. Wala din kayo bang clue kung saan posibleng pumunta itong si Mark? Meron ba siyang mga kaibigan sa malalayong lugar? Meron ba kayong kapamilya na posibleng doon siya tumuloy? Meron po kami mga kapamilya sa malayong lugar, pero po yung po ay nakontak na po namin, wala din po siya doon. At yung mga kaibigan naman niya po ay katulong nga po namin, katuwang namin sa paghahanap sa kanya sa ngayon. Opo. Tapos Ma'am Maria, nabanggit nyo kanina, iniwan niya yung cellphone niya dun sa kung saan nag-stay ito kasama itong partner niya. Opo. Opo. Ito bang pangyayari, na-report nyo po ba sa barangay o maging sa pulis? Na-report na po namin, sir. Okay. Pati pala yung cellphone iniwan. So ibig sabihin, ayaw talaga na magpa-contact itong kapatid mo. Possible po na ganun po, ma'am. Kasi po kung gusto niya pong mahanap namin siya, siya mismo ang magdadala ng gadget or na kahit anong valuable sa maaari namin siyang mahanap. Oo. Ay, ito bang kapatid mo, ano yung trabaho niya nung hindi pa siya umaalis? Siya po ay former teacher ng isang elementary school. Former? And ngayon po, yung current na trabaho niya po sa isang magandang eskwelahan dito sa universidad dito sa Naga. Bali sa HR po siya. Isa siyang? Sa HR department po. Admin HR, office. okay. So, Maganda naman partner yung trabaho. Pagkatapos niya ng pagiging teacher, so HR staff na siya. Opo. Okay, so maayos naman yung trabaho ng kapatid mo. Pero eto, Christina, makinig ka dahil nasa kabilang linya na ng telepono itong si Kapitan Felix Matias Largo ng Barangay Santa Cruz, Naga City. Magandang hapon po, Kapitan. Hello, Kapitan. Magandang hapon po. Hello, Kap. Magandang hapon. Hello, Kapitan. Kung eto bang pagkawala ni Mark ay nai-record na sa barangay or gumagawa na ng investigasyon. Kasi sa mga ganitong sitwasyon, partner, ibig sabihin at iniwan nitong si Mark ang phone niya, ayaw niya talagang mahanap siya. Talagang mabigat yung kinikim-kim niya, partner. Siguro, sabi nga ng kapatid, problema sa pera. Pero maganda naman, partner, yung trabaho niya. Oo, pero kung talagang malaking pera, partner, at parang ayaw niya nang madama yung pamilya, baka yun ang isang rason bakit siya umalis. Pero hindi dapat tinatakbuhan yung problema. At sinabi pa kanina ng kanyang kapatid, may balak or nag-loan na ito, itong kapatid si Mark. Okay? So okay na, balikan natin si Kapitan Kap. Ayun, loud and clear na ba, Kap? Opo. Okay. Kap, matanong lang namin kasi 5 araw na pong nawawala itong si Mark. Kumusta po ba yung pag-iimbestiga ng inyo pong barangay? So, ang kami, at yung ito, nagpa-blatter natin, position. So, wala kang maganda kung i-update namin kayo sa police para magkaroon ng investigasyon. Opo. So, medyo malabo lang pero naiintindihan ko yung sinasabi ni Kap, in-advise niya yung pamilya na mag-pablatter sa police.
Pero gusto lang namin ma-confirm po, Kap. Eto po ba, Kap, ay, na si Mark ay kilala po dyan sa inyong lugar? Ay, hindi po, bago yan. Yung data dito, wala. Wala. Okay, so wala tayong masyadong maintindihan. Ano sinasabi lang ni Kap? Hindi. Hindi napiperme. Okay, dun hindi sa na pipirme sa kanilang lugar. Sige po, Kap, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo, kung meron po kayong dagdag na impormasyon. Pero try mo, partner, baka malinaw na si Kapitan. Hello po, Kap. Yes. Opo. As of today po ba, Kap, meron na po bang lumalapit sa atin para makapagbigay ng impormasyon patungkol po dito kay Mark? Wala pa po ang ganun. Okay. So, ibig sabihin, malabo pa. Malabo pa. Opo. Ano po ang pwedeng asahan po ng pamilya po ni Mark sa patuloy po na aksyon ng barangay? So, ginagawa natulong yung information. Napagalaman namin yung tatrabaho sa Ateneo. Nalaman din namin edukasyon taon. Parang andun na narinig siya. Okay, malabo talaga, partner, si Kapitan. Pero pinaka-importante, gumagawa ng aksyon itong Ang barangay. At sabi ko nga kanina, makikipag-ugnayan na lang tayo kung meron ng update. Maraming salamat po sa inyo, Kapitan Felix Matias Largo. Maraming salamat po, Kap. Eto mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Major Ray Alvarez, ang Station Commander ng Naga City Police Station 1. Magandang hapon po sa inyo, Major. Hello po, good afternoon po. Apo, sir, nai-report na po ba itong missing person na si Mark John Murillo dyan po sa inyong tanggapan? Opo, it was duly recorded po last February 23. Temporary ano po, Major? Na-recorded na po itong incident sa aming station noong February 23. Okay po, so konfirmado na nai-report na. So ano po yung ginagawang investigasyon ng ating pong tanggapan? Opo, una po, nagkanda kami ng query dito sa nag-report, ito si Julian Marbella, na inalam namin kung bakit, kung nangyari, kung bakit umalis, o bakit nawala itong si Mr. Mark John Murillo. Opo. So as of this time po, Major, wala pa naman po kayong natatanggap na any information kung nasaan po itong si Mark? As of now, ma'am, wala pa talaga kaming information. But ang ginawa namin, after makuha namin yung pangyayari, kung nakambisilo kami, nag-conduct na po kami ng backtracking sa lahat ng possible na pwedeng dinaanan itong si Mark. Kasi ang report sa amin ni Madam Julian, iniwan lahat yung gamit niya, na personal na gamit niya, bago siya umalis. Yung cellphone, yung wallet, yung eyeglasses, yung susi, lahat po iniwan nitong si Mark. Opo. Ang dala lang niya is isang bag na sabi nga, wala naman laman na gamit. Kasi yung mga damit daw niya is intact naman doon sa bahay na pinanggalingan niya. Marami po kaming nakuha ng mga CCTV footage na kung saan naglalakad po talaga siya galing doon sa bahay na nirerentahan nila. Sabi nga para malaman na ni Julian ang pangyayari, sinasama namin siya doon sa mga nagbayad na magpatingin ng CCTV. Kaya Opo. alam nila ang ginagawa ng kapulis natin. Opo, Major, matanong ko lang din, sa ganito pong sitwasyon na yung mismong nawawala pong tao, wala pong iniwan na pwede pong mahanap siya or makontak, o mismo siya na po mismo yung umalis. Ano po ba yung maari pong, kumbaga yung output ng inyong investigasyon? Posible ba na meron talagang itong pinagtataguan? Tinatakbuhan ng mga tao, or meron po talagang mabigat na problema na ayaw pong i-share or malaman ng kapamilya? Yes, ma'am. Ang isa sa part ng investigation pa namin, ma'am, ito kasing si Mark is nakapag-extract kami ng conversation doon sa
kausap niyang tao kasi lumalabas ma'am na na-scam siya na lending na may pinasukan siyang lending na lumalabas na na-scam siya. Ngayon ma'am, yung lending na yun, hinihingihan siya ng pera para daw makuha niya yung hinihiram niyang pera. Kaya ang nangyari, bago siya makakuha ng amount na medyo malaki, nagbibigay siya ng pera doon sa kausap niya, hindi niya alam na scam na pala yun. Nakapaghiram siya ng pera doon sa mga kilala niya, sa mga relatives niya, na kung saan, hindi naman scam naman pala yung napasukan niya ang lending. Kaya nakalagay doon sa conversation nila na masyado siyang napahiya doon sa mga relatives niya. Kaya sabi nga, may nakita ngayong investigador doon na pagpapakamatay na daw siya. Kaya sabi ko nga, kukunin na namin yung cellphone ng Mark para ma-enhance namin yung pag-investigate namin. Opo. Pero lang ginagawa namin yung sitwasyon. So parang ang lumalabas po nito, Major, ay hindi kinaya nitong si Mark yung problema at ayaw niyang mapahiya siya, kaya siya na mismo yung lumayo sa mga nakakakilala sa kanya. Yan po ang initial namin tinitingnan ang anggulo kasi ma'am, nung last kaming mag-review, nung isang araw, kasi may nakakuha kami ng footage doon sa Sabang area, naglalakad siya ma'am na umiiyak. Ayun. Galing sa Santa Cruz, dumaan siya ng Igualdad, malinaw yung CCTV from LCC Sabang, tumatawid siya ng terminal papuntang Sabang Mabulo Bridge. Kung mapapansin mo si ma'am, naglalakad siya ng wala sa sarili, umiiyak. Opo. So parang mabigat sa kalooban ni Mark na umalis siya sa kanyang pamilya at iwan niya yung kanyang pamilya at ito kanyang trabaho. Pero parang wala siyang mahanap na kasagutan sa kanyang problema, kaya umalis na lang siya. Yan po ang itiniting namin anggulo na parang naparang isip niya, na napariwara yung isip niya doon sa pangyayari sa kanya. Kaya sabi ko nga, hindi pa tayo nakukumpleto ng buong istorya na sana malupit natin ito si Mark para makuha natin ang buong kwento niya. Kung bakit nang gano'n, kasi matutulungan naman sana natin yan. Opo. Kaya lang, iniisip namin, sa ngayon, ang ginagawa namin, ma'am, coordinated kami sa pamilya, and willing naman silang sumama sa amin sa mga pag-review ng mga CCTV footage. Focus kami, ma'am, dun sa dinadaanan niya ngayon. Nakatawid na siya ng tulay, kasi unang CCTV din sa tulay kung ano nangyari sa kanya. Papunta na ang focus namin sa area. Kasi yung papunta ng Mapulo, labas na yan ma'am ng Milaor, nag-review na ng CCTV sa gasolinahan, wala sa nakitang footage doon. Kaya mamayang hapon ma'am, kasi nandun na yung manager ng isang buliga, mag-review naman kami kung talagang dumaan sa doon sa area doon. Opo. So naputol yung CCTV footage ninyo. Kumbaga yung pag-trace po ninyo ng mga dinadaanan or dinaanan nitong si Mark, naputol po dun sa tulay. Sana sana mali yung kaisipan natin na baka doon na ginawa ni Mark yung kanyang dinaramdam. Siyempre pag depression baga, Major, pag depressed yung tao, talagang hindi na maiisip kung ano yung tama at mali. Opo, ma'am, ang pinagdarasal namin na sana wala naman nangyari sa kanya nung dumaan sa ng tulay kasi malawak yung ilog na yun, ma'am. Opo. Sana mas maganda, ma'am, pagpadalangin natin na makapsul sila ng CCTV na nakatawid sila ng tulay. Sana makuha namin mamaya na lumalakad pa rin siya kung in case papunta siya ng Gaelsa o papunta siya ng Milaor. Para mawala yung isip natin na, ma'am, na tumalon sa doon sa dinaan ng malaking tulay na yun kasi malawak ang ilog doon, malalim pati. Tama. Sana hindi naman mangyari, ma'am. Pag nakakuha kayo ng CCTV lagpas doon sa tulay, ibig sabihin tuloy-tuloy pa yung buhay nitong si Mark. Yes, yun po. Sana, sabi nga sa pamilya nila, manalangin tayo na hindi nag-aisip ng masama si Mark nung dumaan sa ng tulay. Opo. Medyo... Sa initial ko, ma'am, sana hindi naman mangyari. Kasi
may mga iniimbisigan kami pag ilang araw nang nasa tubig, lumilitaw na yan. Opo. Sa akin, wala pa. Opo, Major. Wala naman, hindi naman nangyari, ma'am. Opo, Major, kung meron ka rin pong mensahe po sa mga taong posibleng nakakita po at makapagbigay ng lead at makatulong sa investigasyon, ano po yung gusto nyong sabihin sa mga taong pwedeng makapagbigay alam sa kung nasaan si Mark? Opo, sa lahat pong nakikinig, posted po yan sa Facebook namin na itong missing person. Baka may nakakilala sa kanya, huwag po magdalawang isip na mag-report sa akin. Kahit saan po siya nakita o saan man siya nakilala, pinipaalam namin at pupuntahan namin yan anytime na makapagbigay sa amin ng impormasyon kung nasaan po siya. Apo. Para makuna rin, mawala na rin sa isip ng pamilya kung anong nangyari sa kanya. Apo, dahil po dyan, Makagawa ko tayo ng investigation pag nakausap siya. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po sa inyo, Police Major Ray Alvarez, ang Station Commander ng Naga City Police Station 1. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat, sir. Salamat din po. Opo, maraming salamat po, sir. No? So, sana naman po sa mga nakakaalam, yung panawagan po namin at itong si Police Major at yung pamilya, maaari po kayong makipagbigay alam sa aming pong tanggapan at sa aming official Facebook page para naman malaman po natin at makatulong tayo sa pamilya, partner, Tama kung pa. nasaan at ano ang kalagayan nitong si Mark John Murillo. So yan, partner, balikan natin ang kanyang kapatid na si Christina. Ma'am Christina. Yes po. Opo, kung meron kang mensahe, mayroon ka nang manawagan sa aming programa. Maraming nakikinig at takapagnood ngayon. Sige po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Christina. Lumapit po ako dito sa tanggapan ng programa ng Tabang Ora mismo. At ako po ay lumalapit din sa inyong mga puso. Sana po kami ay inyong matulungan, kung inyong po masisilayan ng aking kuya, kasalubong, makakasabay sa paglakad. Sana po ay pag-ibigay alam niyo po sa akin o kaya sa programang ito para po siya ay amin na pong makita, makasama, at amin na pong maresolba ano man po ang kanyang problema. Opo. At Christina, oo. kung meron ka rin na mensahe sa kanyang kapatid. Ano ba yung tawag mo dito sa kapatid mo? Christina, Yes po. ano yung tawag mo dito kay Mark? Jan po, Kuya Jan. Okay. Kung may mensahe ka kay Kuya Dandan, idirekta mo na sa kanya. Malay mo, nakikinig siya or nanonood siya ngayon. Para malaman niya na talagang kayong buong pamilya ay nag-aalala sa kanya. Kuya Jan. Sana umuwi ka na, Kuya. Nag-aalala na sila mama at papa. Nahanap ka na nila. Kasi papa lalo na may sakit pa naman siya. Sana umuwi ka na. Kung saan ka man ngayon, sana bumalik ka na sa amin, tapos makita ka namin. Kahit nahihirapan ako maghanap sa'yo, sige lang, patuloy lang. Kasi mahirap kasi yung nakapindadaanan ko din eh. Hindi lang ako nagtatrabaho, nanay din ako, tsaka yung pag-aaral ko, sabay-sabay din. Ayun. Yung free time ko po sana, yun lang po yung paghahanap ko sa'yo. Sana umuwi ka na, Kuya. Ayun, maraming salamat po, Maria Cristina Budoy at Mark. Ayan, kung ikaw ay nakikinig at kung ikaw ay sa tingin mo wala naman talagang dapat na lumayo sa pamilya or magtago pa, better na umuwi ka na dahil nag-aalala ang iyong buong pamilya. At sabi nga ng iyong kapatid, meron din siyang mga pinagdadaan ng sariling problema at meron siyang mga anak na dapat asikasuhin. Pero dahil sa pagmamahal niya sa iyo, Mark John Murillo, binibigyan ka ng oras at panahon ng iyong kapatid. Tama yan, partner. At mga ka-aksyon, naka-flash ngayon sa inyong mga screen ang larawan ni Mark John Murillo. Kung sa inyo siyang namumukaan o nakita sa inyong lugar, ipagbigay alam sa amin agad. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Maaari rin po kayong magbigay ng report sa malapit na police station. Tulungan po natin sila Christina na mahagilap itong kapatid niyang si Mark John Murillo.
Maraming salamat sa inyong tiwala, Christina. Huwag kang mag-alala at tuloy-tuloy po kaming aantabay at susubaybay hanggang sa mahanap na ito pong kapatid po ninyong si Mark John Murillo. At yan mga kaaksyon, ang mga natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo ring nating binigyang tugon. At para sa mga nagnais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Maraming salamat at magandang hapon. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng